Ginpa siguro ni Palace Press Officer Undersecretary Attorney Claire Castro nga hugot sa gihapon ng pagsalig ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa mga miyembro ng Armed Forces of the Philippines. Ini apisar nga ginpahayag ni National Bureau of Investigation Director Attorney Melvin Matibag nga posible halin sa Vice President Security Protection Group ang hired assassin sa Vice Presidente na hanungod sa pagpamahog sini sa kabuhin na Presidente Marcos, First Lady Liza Marcos, kaganay House Speaker Martin Romualdez. Madumduman nga ginpresentar sa House Committee on Justice sa ginpatigayon nga impeachment hearing batok sa Vice Presidente kahapon nga adlaw ang pagpamuyayaw sini kagang plano man nga patyo ng Presidente. Nabaluman nga pag-imbestigahan ng mga security personnel ni Duterte matapos nagwang nasambit nga mga impormasyon. Sa mga aktibong miyembro po ng AFP, ang tiwala po ng Pangulo ay buong buo. Kung sino man po ito na nasasabi po ngayon ng NBI Director Attorney Matibag na maaaring parte ng security ng Vice Presidente, hayaan na lamang po natin sila magtrabaho dahil baka po hindi kinakailangan pang idetalye kung ano po ang kanilang ino-operate.